kaya hindi ka hindi ka makakalusot dito ni Satanas. Mm, received by I was ipakita yung name. Ayun, ayan oh. Yan po yan oh. Oh, mga dokumento yan. I'm just saying, mga dokumento ito na hindi pwedeng pagsisinungaling. Yan ang taktika ni Lisa at ni Bangag at lahat ng mga kasabwat niya na magfabricate ng crime against us i-intimidate tayo katulad ni distress mother i-intimidate tayo katulad ng ginawa ni Jinggoy ni Bato ni Cecilio Escudero, Dian Sancen Ganyan mag-frame ang bangag ng gobyerno sila ang kriminal ikaw ang palalabasin nilang manggugurgor pero sila ang tunay na nanggugurgor behind the camera using the government source uh, resources ito nga mga kababayan bago natin ituloy ang video na ito kung bago ka lang sa aking YouTube channel baka pwede makahingi ng like at subscribe at click mo na rin ang notification bell para updated ka sa aking nilalabas na bagong video. Salamat po. Kasi kaya nila ginanon yung distressed mother, di ba? Fabricated crime. Kasi ang, ang sabi pa nga dyan, ano eh, na, oh, na-withdraw na yung ano, winidraw na, di ba, nung February this year, winidraw na yung uh, fabricated crime. Pero pwede namang buhayin yan, di ba? Okay. Winidraw nila yung, ito mga papelis natin dito, oh. Oh. Winidraw nila ng bonggam-bongga. Akala nyo to mga papelis natin. Mm. Ito ay permado ng, ito. Itong case na to. Ay. Mm. Certified through copy. Oh. Permado ito lahat. Receive. Oh. February. Ito. Pakita ko lang sa inyo to mga kopya-kopya na ito. Officer in charge, o oh, mga kababayan. Ang ginagawa ng mga walang hiyang ito. Okay, here. Republic, uh, Republic of the Philippines National Capital Region. Okay, RTC, ayan o. Oh. O oh, lahat yan. Lahat yan, mga may karmado o. Oh. Yan. Kaya ito yung ginagawa nila. Ito, Department of Foreign Affairs. Turkey, Yon, lahat ng mga letter dito, permado ito. Kaya hindi ka hindi ka makakalusot dito, Lisa Tanas. Mm, received by I natin at ipakita yung name. Ayan, ayan oh. Yan po yan oh. Oh, mga dokumento yan. I'm just saying, mga dokumento ito na hindi pwedeng pagsisinungalingan. Ito ang ginagawa ni uh, ni Lisa Tanas sa tawag dyan, dito sa ating Uh, kawawang distressed mother, mga kababayan. Nakikita niyo mga hayop na to. Talagang, uh, kung hindi kayo kikilos, sinasabi ko sa inyo, kung hindi kayo kikilos, ano na ang mangyayari sa bayan ninyo? Oops, nawala ako. Diba? Ano na ang mangyayari sa bayan na ito? Lahat tatamnan ng kaso. Sooner or later, magulat na lang kayo, Marshall na uli sa Pilipinas, which is yan ang nangyayari ngayon. Diba? Diba? Yan ang taktika ni Lisa at ni Bangag at lahat ng mga kasabot niya na mag-fabricate ng crime against us. I-intimidate tayo katulad ni Distress Mother. I-intimidate tayo katulad ng ginawa ni Jinggoy ni Bato, ni Chisis Codero, dyan sa Senate kay Agent Morales para tayo ay matakot. Pero ako di ako natatakot sa mga jutang jenemis na ito. Bakit? Sila lang ba ang may mga kamay? Sila lang ba ang may utak? Ang kanilang utak, bangag, sunog ba diba? Hindi tayo magpapa-intimidate kahit nandiyan kayo sa Pilipinas kasi kung sama-sama mga palangga, sila ang matatakot sa atin. Hindi tayo matatakot sa kanila, sila ang matatakot sa atin mga kababayan. Okay? Ngayon, ano ang gagawin natin? Tayong mga mga mga, mga taong bayan, you have to act now. Kaya nga sabi ko, I, don't know, ginagawa nitong may mga na, nakarating sa atin na mga information, di ba? Na may mga religious group na lalabas na daw, isa na lumabas na kayo. Kasi, grabe na ang ginagawa ng bangag na ito. At yung mga, mga issue dyan ngayon sa Congress, sa Senate, yung tungkol dyan sa Alice Alice Go na yan, Diyos ko. distraction yan. Si Lisa, si Tambaloslos, sila ay may Pogo, sila ay may Pogo business with. Rimulya, naulat ko na yan sa inyo last year pa. But I'll talk about that in other blog But this time, tututukan natin yung dito sa kidnapping na ginawa ni Lisa Tanas, kasabwat, ang tatay ng mga anak. Okay? Dito sa mga fabricated crime or charges na ginawa nila but later on ni-withdraw nila pero huli na ang lahat, nadulot na nila ang trauma sa mga minor de edad na aresto na nila, hinaras na ng mga polis, ikinulong sa dormitory ang mga bata for six months na inilayo sa kanilang sa kanilang uh, nanay. At ngayon, ang mga drama-drama ngayon ng gobyerno, syempre, di ba, mga pakitang tao na kunyari may mga ginagawang kaletsihan, -ka yung ayuda, yung puro ayuda-ayuda ayuda na yan. sa na trabaho ang ibibigay ayuda, ayuda. Tapos ito si Kuting na nasobra na sa pagkabangag. Okay? Ang ginagawa dito sa uh, mga nagsasalta like you. ba? Diba? Si Duterte ay sinisira kasi wala nagawa. <laughs> wala nagawa during Yolanda Times. Eh kita, -kita naman ng mga reports, audio kung anong ginawa ni Duterte. So ito po ang utak ng mga bangag. Kung kaya ni Marcos Jr. magpakangiwi-ngiwi. Okay? Ayaw niyang magpapulburon test But kahit ayaw niya magpapulburang test, nakikita naman sa nga nga, bel, siya nga, ngiwi na. Kaya mo, isang araw, babagsak na lang yan sa sobransa sa pagkapulburon. Okay? So, ang ginagawa ngayon ng gobyerno ay pinapalabas nila na tayo mga kritiko, tayo pa mga kriminal ngayon, katulad ni distressed mother. Di ba? Pinarilan ng criminal case. Sinira na nila yung buhay ni distressed mother. Pilit ang taong bumabangon doon sa lupang banyaga sa Europa na sana ini-enjoy niya yung buhay niya kasama yung mga anak pero pinalabas siyang kriminal ni Lisa, pinagbintangan sooner or later, baka ay by the way, hindi. Ang sabi sa atin ng ating ano, ang ating puting ahas ah, mag-ingat ka uh, madam distressed mother baka mamaya maghanap sila doon ng you know, ng tao na may ginorgor ka sa Pilipinas. Parang katulad ng ginawa kay Tevez at kay Bantag. Di ba? Maghanap silang tao doon. Oh, uh, nung umalis siya noong 2021, meron niyang ginorgor. Ganyan mag-frame ang bangag na gobyerno. Sila ang kriminal, ikaw ang palalabas nilang manggugorgor. Pero sila ang tunay na nanggugorgor behind the camera using the government source, uh, resources. Yan ang ginagawa nila mga palangga. Yung narrative na pinapakalat nila na kunyari ito si distress mother ganito, ganyan, dadadadada, hindi mabuting, hindi mabuting ina, unfit. Yan ang pinalabas ng tatay ng mga anak, unfit siya. Kaya nga 'di ba? Although binasa natin kagabi na sa ating batas, sa batas ng Pilipinas, ang kustodiya ay nasa kanya kasi hindi siya kasal dito sa kay Francis Lloyd Tichua. Pero pinalabas na siya ang criminal. Siya ang nag uh, uh, illegal recruitment. Large-scale illegal recruitment. At, you know, mga gawa-gawang kaso. Kita mo kung paano kayo babalik ta rin? Kaya you take care. Okay? Mag-ingat ka, distressed mother. At doon sa mga kaibigan niya na nakapaligid, thank you so much. Na Kung sino man na nagbigay sa akin ng information, I know, isa sa inyo, kung sino man kayo, ingatan ninyo si distressed mother. Kasi if i-frame up siya, eh, na siya ay what? Criminal! Ginawa na sa kanya ni Lisa eh. ba? Diba? Ginawa na siya kanya. So, magulat na lang tayo. Baka maghukay ng bangkay si Lisa sa sementeryo at ibintang sa distress mother, siya ang gumurgor. Yan ang gawain ng, gubi, ng, ng, bangag na, you know, kapag bangag ka at ang intensyon mo ay kamkamin ang pera at magparty party sa Malacanang gamit ang pera ng bayan, pulburon, pulburon. Mga inayupak na yan, akala nila, pera nila, na, pera nila ang pera ng bayan. Ganito ang gagawin sa inyo. Kukontrolin nila ang narrative. At palalabasin nila na si distressed mother ay kriminal. Palalabasin nila si Jaya Morales ay ganito, ganyan. Pero sa likod ng kamera, sila ay mafia, mga kababayan. Kaya sabi ko, eto yung gagawin na. Kaya wag kayo magpa-distract. Agent Morales, huwag kang magpa-distract sa mga naninira sa'yo o i-discredit ka, lalo na ito yung mga senador. Nakita naman namin yon, okay, na ikaw ay sumagot-sagot doon. Pero hindi natin titigilan na mga jutang ginamist na mga senador na ito na in the first place, wala kayong, wala sa trabaho ninyo ang mag-sight in contempt sa taong nagsasabi ng katotohanan. Dapat kayo ang ma-sight in contempt at mabalik kayo lahat sa kulungan o maikulong kayo mga yawa kamo.